mga ka-partners. Hello! Tara, may nakita tayong ano doon, ice cream roll. Puntahan natin. Bili tayo. Let's go! Tara! Nampak niya biar mo? Begini. Isimat. Kasi nalaman. Ya sila mas. Ayan. Hindi namin si Tata doon natutulog. Dito kami. Init. Bibili kami ng ice cream. Ni Brelbra. Let's buy some ice cream. Ice cream. Ice cream, ice cream, ice cream. Go, lakad na. Tara. Tara. Huwag gagawa niya. Tara. Bomban niya, bomban. Bobomba niya. Tara na, tara na. Tara na. Wah, bomba ni tangkayang kay. Tara. Let's go. Brad. Bisa mo. Hi mo la be. Hi. Hi mo la. Bye-bye. Tara. Smile. Smile ka. Tara. Let's go. Bisa mo. Wow. Sal kami ng ice cream, ma'am. Na? Sal kami ng ice cream, ma'am. Bra, bisa mo. Tara. Hey. Be. Be, let's go. Nak. Brel. Bye-bye muna, bye-bye. Tara na, let's go. Be. Smile. Smile. Nanito. Smile. Nanita, ang init. Ganda ng araw. Pero yung forecast, cloudy tsaka sunny. Be, tara! Tara, nabisa mo. Ay, may ako nito, may ako nito mag ice cream. Tara. Ice cream. Ay! Yak, yak, Ay! Ay! Tara! Bisa mo. Bisa mo. Biwa to biwa. Hala. Tara. Tara ba? Sana pwede. Tara. Eh? Ang paligan mo? Tama mo. Yan mga ka-partners, dito na tayo. Maghintay lang tayo, tapos tayo na yung susunod. Excited na kami ni Brelbra. Wait lang mga ka-partners. Nagpaalam na ako sa kanila. Sabi ko kung pwede nating videohan kung paano gawin yung ating ice cream roll. Kaya, just wait a minute mga ka-partners. May nakuha siyang stick. Kaya kalalag ka ako. Kasi natirang na ka. Guys, run away.
ka-partner. Sasayawan daw muna kayo ni Brelber habang naghihintay tayo. Ayan, ganda. Galing. Nakahanap siya ng stick. Ginagawa niya drumstick. Ayan. So, $8 mga ka-partners for 2 toppings, 2 ingredients. Tapos, every additional na iaano mo is 50 pesos. So, yan. Order na tayo. Let's go! Ang mahal din pala, no, mga ka-partners, kasi 2 ingredients lang, 2 toppings for $8. So, kung maglalagay ka lang ng 2, tsaka 2, parang konti lang, di ba? So, magandang business rin to every summer kasi like yung atin, nag-order tayo ng isa kasi si Daddy natutulog siya. So, binigyan ko siya ng Oreo, strawberry, cherry, and ano pa yun isa? Pecan, coconut flakes, caramel syrup, and may isa pa akong fruit, banana.
Oopsie. Tata ko arendog. Ha? Tata ko arendog. Ha? Tata ko arendog. Yan kasi dapat yan. Ay, mainit. Picture daw na. Picture kay Bebra. Smile ka na. Smile ka. Bel. Smile. Dami sayaw. Ayan na, ang ice cream ko. Go. Smile ka. Bel. Go. Smile. Nasi kumaya yiti. Yan ang ice cream ni Bebra. Hindi naman sa kanya yan. Sa akin yan. Yan, bro. Smile ka. Smile ka na. Picture daw na. Smile ka. One, two. Smile. Ang nasi. Ice cream yun. Kailangan mo yung nasi king ice cream. Madali. Smile ka, be. Smile. Be, smile. Talamin ka na akong ice cream. Balada kaya kaya anta. Matalamin. Yan na. Talamin mo, ha. Smile. 1, 2, 3. Yan naman kaya yan, ha. Kamama yan, ha. Ay ka pwedeng ice cream. Okay, to. See you. Bye-bye. See you. Tatang. Where's Tatang? I don't know. Matutudi Tatang. Na? Let's go. Tatang. Sarap tulog. Si Bel, ayun, ha. Nabel. Bilis. Smile. Nita. Oh. Tatang. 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 Na. Ito yung aking ice cream, Daddy. Masarap siya. Mama. Hmm. Ito ka.